for today's video. Puro stud po tayo. Kung di nyo po natatanong, tanungin nyo na. Ayan nga pala si aking Ragnar. Last and final session sa Malasiki. Tapos na po sa Barangay Apaya. Kaya maraming salamat kay ma'am. Ayan, shoutout sa inyo ma'am. Maraming salamat. Napaka-thank you po. For today's video, sasabihin po natin kung ano pong meron. Ito po, ang meron ngayon. Yung aming kliyente ay from Mapandan. Ayun. Bali ang gagawin dito, kami na po daw ang bahala dahil marami daw aspin sa kanila. Free lodging na lang po sa aking area. Isa din na lang namin, tsaka ipo-full video na lang po namin ito. Ayan, kaya maraming salamat kay sir na nagtiwala sa amin. Bali sa isang araw ngayon, 2 po yung nag-stud na aso ko. Ayan po, mag-i-stud po si yung aking beagle na si Madara. Ayan, so maraming salamat po. Thank you po. Yun na po, Sir Darrell. Madara. Madara. Swerte, tayo na ni. Ano? Managya banget. Kuya. Lakan load, Sir Darrell. Maraming salamat sa tiwala. Ito na ating mahiwagang pagimat. Yun na. Lapit po natin, Sir Darrell, ha? Para makita nyo po. Yan, Sir Darrell. Load, Sir Darrell. Ayan po, load siya. Ayan na po yung alagang aso. Na-stud na po siya kaagad ng ating butihing mayor na si Ramos. Meron tayong pants na 2. Hi, mag-hi kayo. Ayan, load na siya, Sir Darrell. Kita nyo naman, ganyan po tayo ka-legit. Nagtiwala po sa atin yung tao na kahit na wala po sila. Yan po, nagtiwala po sa amin yung tao kahit na wala po si Sir Darrell dahil from Mapandan sila. Marami daw po kasing disturbo sa kanila. Marami silang mga aspin kasi. So ayaw nyo may stress yung kanilang female. Kaya dito na po. Ayan po, load. Yan, sa mga naghahanap dyan ng beagle na stud service, pwedeng home service, pwede nyo rin pong iwan ang inyong alagang aso kay Frogman Makasta TV. Ayan, load po yan guys, wala pong halong kimikal. Taas mo yung kamay mo pare, baka sabihin nilang naglolokohan tayo dito. Ayan, tumipak pa. Ayan, para masabi nila lock. Yan, lock yan guys. Mamaya sabihin nyo magic. Wala, hindi tayo nagma-magic. Load. Yan. Maraming salamat ulit kay Sir Darrell. Yan thank you. Almost 15 minutes na po siyang nakalock and load. Hanggang ngayon, di pa rin nahuhugot. Kinat ko na po yung kanina, Sir Darrell.
para hindi na ho masyadong mahaba sa aking video dahil ina-upload ko sa aking YouTube channel. Pag mahaba po kasi masyado, kukunti po ang nanonood. Ayan po. Yung ating female ay from Mapandan. Ayan. Ang barangay po ni sir, wag na. Baka sukitin pa. Awikitan! Awikitan! Ano yun? Guwapon talaga yay pangmalakasan mingkin niya. Yan o. Puging-puging istad dyan, boy. Tignan nyo naman. Sad face. Square face. Yung compact ng katawan. Napaka-pogi. Yan o. Anak ni Blues. Import line. Napaka-pogi. Yan o. Tignan nyo naman kung gaano ka pogi yung aming ipinagmamalaki ng mga aldan. Nagkasang. Poging-pogi. Kaya kung naghahanap kayo ng quality stud, ba't pa kayo pupunta? Dito na lang kayo pumunta. Ayan. Ayan o. Yan. Shoutout sa lahat ng mag-aaso dito sa Pangasinan. Ayan, maraming salamat sa lahat na nagtitiwala ulit kay Frogman Makasta TV. Iiwanan ko ulit ang aking number. Kung gusto nyong magpa-stud service sa amin ng Beagle, Frico, Choco Producer, Import Line, 0950-3686-308. Uulitin ko ulit, 0950-3686-308. Ulitin ko pa ulit, 0950-3686-308. So ayun, hanggang dito na lang yung aking video. Ayun, maraming salamat po. Brrr.